at sa inyo pong pamilya. Okay, so ngayon, ang topic po natin mga sir, mga ma'am, is about, kasi itong mga kaibigan po natin, mga sulpot po kasi, always po kasi nilang itinuturo na may connection po sila or meron po silang meron po silang tinatawag na may connection po sila sa ating Panginoong Jesucristo. So kung meron po silang connection sa ating Panginoong Jesucristo, so ibig pong sabihin po mga sir, mga ma'am, is itong mga pastor protestante naniniwala na ang Panginoong Jesucristo isang pastor protestante. Kasi itong mga pastor protestante po ngayon, protestante po sila by name and by nature. Bakit? Kasi kinakalaban po nila yung Iglesia Katolika Apostolika Romana. Bakit po? Kasi sinusunod po nila yung katuruan ng ating Panginoong Jesucristo. So ano po ba yung ginawa o ginagawa ng ating Panginoong Jesucristo? Totoo po ba na ang Panginoong Jesucristo ay isang pastor protestante? So ang sagot po natin, hindi po. Bakit po? Kasi ang pastor protestante po kasi, ang origin po nila galing po kay Martin Luther. So lahat po ng mga pastoy at ministro po ngayon na kumukontra sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ano po sila? Galing po sila kay Martin Luther. So sa makatwid, itong mga sektang ito walang koneksyon sa ating Panginoong Jesucristo. Sir Jico Dorvida, yes sir, good evening. Sir Oliver Valera, unsa petsa. Actually sir, nagulat pa ko para schedule po dito sir. Pero October, possible na dyan po tayo sa kamigin Sir Oliver. Okay, Sir De Gracia Richard, 10% manggod giapas ana sir mo ng mga taki maulagi. Sir Samatamosa, yes sir, good evening. Sir Henry Inot, yes sir, good evening po. Sir Jerome Lokite, good evening. Sir Jeric 5, nganong si Bacalaris mulimod man gyud daw ang tao bata. Hindi na na sila pugson kay mo maganda ilang pagtuo nga ang tawag ini mga bata dili tao. So ambot sa klaseng hayupan na para sa ilaha. Okay, sige. Proceed po tayo. So, ang pastor protestante is nag-umpisa lang po sila sa mga gawain po nila. Ang origin po ay si Martin Luther. So si Martin Luther, isa pong paring Katoliko, and at the same time, ayun, hindi po niya nagustuhan. Yung, actually, meron din po mga abuso po kasi noon eh. Pero ang problema, dinadamay po ni Martin Luther yung tinatawag na itong pananampalatayang Katolika. So, kaya nga po, ayun, nagprotesta po siya, umalis po siya. Yun, inasawa pa niya yung tinatawag na madre at ang dami-dami po niya mga writings against sa simbahang Katolika. And yung mga tagasunod po niya, hindi po sila magkakaintindihan. Ayun, umalis po sa kanya. Iniwan po si Martin Luther, nagtatag din po ng mga sarili-sarili po nilang tinatawag na mga sekta. So from 15th century, 1517, 16, 17, 18, 19, ngayon from the mainland Protestants, from the itong mga talagang mga protestante na mga grupo, yun nagsilabasan yung tinatawag na mga fundamentalist, no? Itong mga fundamentalist kasi ito kay Kibuloy, itong Foursquare Gospel, itong Kamakop, kay Soriano, itong kay Manalo, they are all fundamentalist. Bakit po? Kasi yung mga sekta po nila na itatag po nang dahil po sa mga sekta din pong umalis sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yan po mga sir. And yun, kung sasabihin po nila ng ating Panginoong Jesucristo ay tinatawag na isang pastor protestante, ay parang iniinsulto po nila ang Diyos na gumawa po sa kasaysayan. Ang Diyos po ang may ang Diyos po ang may kalooban na meron pong tinatawag na kasaysayan. So sa makatwid, kung ang kasaysayan ay nagsisinungaling, so ibig sabihin, pinapahintulutan ng Panginoong Diyos na ang mga tao ay hindi makasusumpong ng katotohanan. Bakit? Kasi yung kasaysayang nakasulat ay hindi po pala totoo. Diba? So ibig sabihin, ang Panginoong Diyos ay talagang magiging sinungaling. Bakit po? Kasi according sa banal na kasulatan, ang Panginoong Diyos, siya po yung nagtuturo sa atin ng tinatawag na kasaysayan. So kung sasabihin po nila na ang ating Panginoong Jesucristo, pastor protestante, so ang mangyayari po dyan, ibig sabihin pala na under po siya o subject po siya kay Martin Luther. Kasi ang father of Protestants, hindi po ang Panginoong Jesucristo eh. Ang father of Protestantism, si Martin Luther.
Hindi po ang Panginoong Jesucristo. Ang founder of Protestantism, si Martin Luther. Hindi po ang ating Panginoong Jesucristo. So, kung totoo na ang Panginoong Jesucristo ay isang pastor protestante, so ang mangyayari po dyan, subject po siya kay Martin Luther. Di ba? Katawa-tawa, di ba? Kung ganyan po yung paniniwala at pag-iisip po natin, katawa-tawa po yan. So kung meron po tayong inaaniban, pagkatapos ayon, kumikilala kay Martin Luther na kanilang ama, pagkatapos inaangkin ng ating Panginoong Jesucristo na kasama po nila, so ibig sabihin, under po ang Panginoong Jesucristo doon kay Martin Luther. Yan po mga sir. Then, pangalawa po, mga sir, ang mga pastor protestante, meron po silang imbentong turo na hindi po itinuro ng ating Panginoong Jesucristo at ng mga apostol. Ano po yung imbentong turo ng mga protestante? Ang imbentong turo ng mga protestante yung sola fide, faith alone. Wala po yan sa Biblia eh. Hindi po itinuro ng Panginoong Jesucristo na sola fide tayo. Wala din pong itinuro ang mga apostol na sola fide tayo. Eh bakit? Kasi itong tinatawag na faith, dapat buhay ito. Kasi kung sola fide, ibig sabihin, faith alone lang tayo, wala na po tayo, hindi na po tayo gagawa. So ang ibig sabihin po niyan, according to St. James chapter 2, verse 14 to 16, ang mangyayari po diyan, patay po yung pananampalataya po natin. Patay po yung pananampalataya natin. So, number 1 po yan, sola fide. Number 2, yung sola scriptura. Mamaya po mga sira, magbabasa po ka ng mga comments po ninyo. Sola scriptura. Imbento po yan ni Martin Luther na sinusunod ng mga kaibigan nating mga sulpot. E tanong, itinuro po ba yan ng Panginoong Jesucristo at ng mga apostol? Wala. Kaya nga po, ang dami-dami na po pumapasok sa programa po natin, hindi makasagot sa tanong natin. May ano po ba, may tinatawag na mga apostol po ba nagtuturo ng mga bagay na sola scriptura? Wala po eh. Wala po mga apostol na nagtuturo na sola scriptura. Wala po. Imbento lang po yan ng mga protestante, particularly ni Martin Luther. So kung susunod ka sa pananampalatayang sola scriptura na itinuturo ng mga pastor protestante, so ang mangyayari po dyan, ang sinusunod ninyo, yung tinatawag na human tradition. Human tradition ang sinusunod ninyo. Hindi po yung tinatawag na katuruan ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po. Hindi po katuruan ng Panginoong Jesucristo. Okay. So, yun po. Titingnan po natin mga sir ha. Kasi may gusto po kasi kung makita eh. Okay. Sige po. Yan po mga sir. Nandito naman si Mr. Bagbag Lusa. Ang inaanibang sekta, tatag ng Amerikano. Pagkatapos aangkinin po ang Kristo kasama nila. Wa mo pangkilate. Di ba? Wa mo pangkilate. Membros Kamakops Kristo. Wala yan sa Biblia eh. Di ba? So, ibig sabihin, ang Panginoong Jesucristo hindi po pastor protestante. Ano po ba ang Panginoong Jesucristo? Siya po yung founder ng isang iglesia. Siya po yung origin ng isang iglesia. And ayon sa mga apostol, itong Kristong ito, punong pari sa ating pananampalataya. At the same time, pastor din. So, ibig sabihin, ang totoong pastor, pari. Diba? Pag merong pastor, pagkatapos hindi naman pari, ay pastor po yan. Hindi po yan pastor. Peke po yan, mga sir, mga ma'am. So, kaya nga po mga sir, so kung titignan po natin yung makaturuan ng mga sulpot na ito, talagang katawa-tawa. Bakit po katawa-tawa? Kasi inaangkin po nila yung mga bagay na hindi po tumutukoy sa kanila. Pero actually, meron pong mga bagay na sinabi ang banal na kasulatan na tumutukoy po sa kanila. Ano po yun? Mga sir, mga ma'am, babasahin po natin ha. Ano po yun? Saan na ba yung Tagalog Bible natin dito? Ito po. Sa gilid po natin. Kasi ang kalat-kalat po kasi ng ano natin eh. Itong studio po natin. Okay. Tingnan po natin ha. Na tumutukoy po sa mga sulpot na ito. Okay, babasahin po natin. 1 John chapter 2
verse 18 to 19. Babasahin po natin. Para po ito po yung binabanggit ni San Juan na meron pong mga kagaya po sa mga sulpot po ngayon at maintindihan po natin na ito na yung mga sulpot. 2:18-19. Mga anak, malapit na ang mga huling araw at tulad ng narinig ninyo, malapit na ang pagdating ng Antikristo. Sino po yung darating? Ang mga Antikristo. Ngayon pa lang ay marami ng Antikristo, kaya alam nating malapit na ang mga huling araw. Kahit naging kasama natin sila noong una, hindi sila tunay na kabilang sa atin. Sapagkat kung tunay na kabilang sila, nanatili sana sila sa atin. Ngunit ang pagtiwalag nila ay nagpapakita na hindi talaga sila kabilang sa atin. Si Manalo, tumiwalag sa Iglesia Katolika. Itong si Martin Luther, tumiwalag sa Iglesia Katolika. Itong origin ng mga Protestante, itong tinatawag na Seventh-day Adventist, itong Saksi ni Jehovah, Foursquare Gospel Church, Kamakop, they are all product by Martin Luther na tumiwalag sa Iglesia Katolika. So sa makatwid, ito palang iglesyang inaaniban ni San Juan, existido na po sa panahon po niya. At ito yung sinabihan ng Panginoon Jesucristo na even the gates of hell shall not prevail against it. So, hindi po niya pinangalanan po ito kasi kung papangangalanan po niya, aangkinin po nila itong mga sulpot na ito. Di ba? Inangkin na nga ngayon na hindi po binanggit yung explicit name ng iglesia pong ito. How much more kung babanggitin yung name ng iglesia pong ito? So ang mangyayari po diyan, iisang pangalan, iba't ibang mga pananampalataya. So kontra po ito sa kalooban ng Panginoong Jesucristo na one faith, one Lord, one baptism. Di ba? So ang mga sulpot, meron pong susulpot at ang tinatawag po ito ni San Juan na mga Antikristo. Titiwalag po sila sa atin. At ano ang gagawin po nila? Ito po. Romans chapter 16 verse 17. Babasahin po natin mga sir, ha? Okay. Roma 16:17. Hindi po ito America 16:17 or Pilipinas 16:17. Ang nandito po, Roma 16:17. Ayun. Ito po yung sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Chapter 16 verse 17. Babasahin po natin mga sir, ha? Okay, at dahil ako, 16-17. Mga kapatid, mag-ingat kayo sa mga taong lumilikha ng pagkakahati-hati at gumugulo sa pananampalataya nyo. Actually, meron pong prophetic words si Saint Paul po dito eh. Bakit po? Kasi alam po niya na meron pong mga taong darating na hahati-hatiin po tayo. Di ba? Ang Kristyanismo dumating po sa Pilipinas noong 1521. Dumating ang Protestantismo sa Pilipinas noong 19th century. Ang ginagawa ng mga Protestante, yun, hati-hati, i-divide po niya yung tinatawag na yung pananampalatayang itinatag po rito, dinala po rito ng mga Espanyol na galing doon sa Espanya, na galing sa Roma, na galing sa Jerusalem. So tama po ang sinabi ni San Pablo. Nasabi dito, mga kapatid, mag-ingat kayo sa mga taong lumilika ng pagkakahati-hati at gumugulo sa pananampalataya nyo. So itong mga sulpot na ito, nasabi ni San Pablo na mag-ingat kayo, ang gagawin ito maliban sa pagkakahati-hati. Ang gagawin po nila, guguluhin po nila yung pananampalataya po natin. And syempre, according to St. Peter, pupuntahan po nila yung mga inosente. Diba? Okay, ngayon, sabi dito, nangangaral sila laban sa mga aral na natanggap ninyo sa amin. Hindi po sinabi dito na nangangaral sila laban sa mga nabasan yung natanggap yung sulat galing sa amin. Hindi. Ibig sabihin, merong oral teachings na galing sa tinatawag na teacher. Hindi po galing sa libro. Teacher talaga na magtuturo.
So sabi ni Saint Paul, nangangaral sila laban sa mga aral na natanggap ninyo sa amin. Kaya iwasan ninyo sila, sabi ni San Pablo. Ang mga taong ganyan ay hindi naglilingkod sa Panginoong Kristo, kundi ang sarili nilang hangarin ang kanilang sinusunod. Sa ibang version ng banal na kasulatan, sinusunod po nila ang kanilang mga sariling mga tiyan. Bakit? Ano po yung rason? Bakit ng mga sarili po nilang mga hangarin ang ginagawa po nila, mga sir, mga ma'am? Ito ha. 2 Peter chapter 2. Babasahin po natin ha. Chapter 2 verse 1 to 4. Ngunit nagkaroon din ng mga huwad na propeta sa mga mamamayan ng Israel noong araw. At ganito rin ang mangyayari sa inyo. Magkakaroon ng mga huwad na guro sa inyo at palihim nilang ituturo ang mga aral na makakasira sa pananampalataya nyo. Itatakwil nila ang maging Panginoon na tumubo sa kanila. Tanong, ito ba mga sulpot niya, itinatakwil ba nila yung Panginoon sa Kristo? Yes. Bakit po? Kasi instead of mananatili po sila sa iglesyang tatag ng ating Panginoong Kristo, doon po sila sumusunod sa mga tao nagtatatag po ng mga sarili po ng sekta na kompetensya at kakontra ng ating Panginoong Kristo. Kaya nga po, sabi ni San Pedro, ang itatakwil po nila ang ating Panginoong Kristo, tumubos po sa kanila. Kaya biglang darating sa kanila ang kapahamakan. Sa kabila nito, marami pa ring susunod sa nakakahiya nilang pamumuhay. Bakit po nakakahiya? Kasi ang mga itinuturo po nila kontra sa ating Panginoong Kristo. Ano po yung ibang nakakahiyang bagay na sabi ni San Pedro na nakakahiyang pamumuhay? At dahil sa kanila, malalapastangan ng katotohanan na sinusunod natin. Dahil sa kasakiman, lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng matatamis na salita para kuwartahan kayo. Bakit kakwartahan? Diyan po kasi sila nabubuhay. Kapag maliit po yung membro, ayun, walang kakainin si Pastoy. Walang ibibili ng make-up ang asawa ni Pastoy. Diba? Walang perang gagamitin para mapag-aral yung mga anak ni Pastoy. Yung mga abuloy nila sa kanilang pagsamba. Sa araw po ng kanilang pagsamba, ilalagay doon sa Bisaya, sa Tagalog yung sibot. Ilalagay doon sa lalagyan ng pera. Pagkatapos after on that, yun, bibilangin po yan, din ipapasok doon sa bulsa ni Pastoy. Itong mga nandito, mag-isip po kayo. Ito dito si Mr. Lusa, mag-isip po kayo. Yung Pastoy po niyo, sigurado po yan. Yung pera na ilalagay po niya para sa simbahan ko, no? Para sa inyong bahay sambahan, doon yan po papunta sa bulsa ni Pastoy. Kung merong make-up ang misis ni Pastoy dahil po yan sa mga pera po ninyo. Di ba? So yan po mga sir, mga ma'am, dapat magbantay po tayo. So ibig sabihin, ito mga ginagawa ng mga pastoy niyan, hindi po yan gawain ng ating Panginoong Kristo. Bakit po? Kasi itong mga pastoy protestante po ngayon, mga sulpot po ito. Again, wala po itong kinalaman. Ang Panginoong Kristo, wala pong kinalaman po sa kanila. Bakit? Kasi nagtatagpo sila ng mga sarili po nilang mga sekta. Prueba po dyan yung pagpaparehistro po nila sa kanilang mga sariling sekta. So, ibig sabihin, hindi po sila sakop o hindi po sila belong doon sa kay Panginoong Kristo. Bakit? Kasi nagpaparehistro po sa mga sarili po nilang mga sekta. Then doon sa registration papers, sila po yung mga founders. Sila po yung mga may-ari. Kung totoo na sila yung kay Panginoong Kristo, bakit may paparehistro ang isang bagay o ang isang organisasyon na hindi sa'yo? Pagkatapos ilalagay pa doon na nakapangalan pa yung sektang niyan sa'yo. Di ba? So kaya nga mag-isip po tayo mga sir, mga ma'am.